Makagisip ako kay na. Wala nini kasayuha. Lagi sinungkirahan. Makawang ka na hilatan. Kasi nadaon ka kay kawatan at rambutan. Maka, palo na ginap. At anong gusto mo ito buang-up. Pero huwag kong madalala kung huwag nangyari sa inyo yan. Nandito lang ako hanggang Pili mo, matigil ako tumubuang. Naalang ni Jebars. Huwag mabukid naman. Doon, padulot, gawang sulod, makahalang ibon, mura lagi, lupot. Patay ni Siman sa Siman, nakasiang kindispisa ang Israel, Pilipinian, si Korean. ang dami na imong style. Imong pagkapusi, hindi matamunan sa imong pagkahig-gahi. Naghay na lang galing tagtulong ka bodyguard. Sensitibo ang dako. Naraya imong tribo pero dili Islam imong dugo. Master Jet, ay siya imong pina-imagine, pag mag-Master Jet. Ang pag-start ko yung kalaban rin ang andam. Ang buang ng black pa sa FB, kabaklaan ng galawad. Ano ng black mga kabay? May maulaw sa ipakit. Kaya sa paminambog pero kada speech na ay murang o. Puminin mo palang. Ano tayo suwatay niya. Jumpet ni mo lang. Hindi para sa pera. Respeto, pakisama, alin ko kinilig. Kaya bisan karon, butang na mo gikan sa imong liog. Padulong sa imong tuhod. Bro, gay na hinay naman magpuro. Sa mga kapagwan sa batol, nagpabili ng sulat na sulit. Tawaga kong gastador kaya wala sa pagkuna ang magtipid. Di ba sa ulo mga laban? Kaya na naka-expect na katapan yun. Pagka, doon, abili mo, Joe. Ako umutok ka na tayo, was tama ka, Joe. Ang linya, paradox, isa dun sa panikalakas. Yaan dun sa almo, ayaw magsinagal. Kaya akong pangalan pang banal, pasig makapagyawa ka. Madugad ako ni mo sa ukalimonyo mo bukar. Sa wakas! Amok na ginaw ginahulat sa parcel. Para daw, karoon daw nini mo gipadeliver. Siya daw si Liminho. Huwag na nabalog na. Ikaw si Liminho. Nakulong mo, brother. Ikaw si Liminho. Ako nakikinig ako. Magaan mo ba ba? Pero galing tayo. Amado ang paminawan, suna ang tao pagbalog. Sana kusman mo na lang kapag kuhan biris mo. Namahay gusto nga tapos na gusto naman ako. Pero lang Gantong mga panghitabo, importante itasita sa problema. Huwag banda, pasalamat. Ponyo, ako naman tong si Tanga na agad naniwala at nagtiwala sa'yo. Walang iya ka, pre. Akala ko di walang mag-asa pumuti sa lawak ng lupain. Wala akong pag-aari sa mga Gusto ko dun sa walang mga plastic. Lahat totoo. Mga ako sa'yo walang maggugulo. At di ko lumapayapang. sa dawa at nagdisig-isig sa namang makiwala. Sa parang ng hati, nagandaan ang tatawin sa taas mo bukirin. Sa tayo mga kapit, hukay sa ramdamin sa pagsilimon ng Bukas sa mula. Sakit na ba'y sakit mga ba? Saan ang pwede maiibig sa mga sakyanan kung pwede na ko silang madatugan kay Derapunto encuentro rap battle sa bukid, ikaupat ka battle, karong gabi una, weekend. Magsaba para sumabot ka battle, bye! Pasalamatan natin mga major sponsor, Blink, Sir Henry James Panayat, kanina local brand PH, Spin Wise Clothing, Hogi Gama, Divinix Records, Kagawad Alan Naparan, Kagawad Mark Pugoy, Councilor Mauricio Tutong Sistoso, Kagawad Dimitri Posbrado, Hope Trades, Haring Tagbals, Omega Sigma Pangantokan Chapter, Mama Emilia Buho, Catarata Family, Vice Mayor Atty. Ted Pipito, Governor Ronald Roque, Kapitan Ray Abilia, Board Member Doc RG Pipito, Pititi Bulldog, subscribe nyo na atong official videographer, Rim Napi, Osap, Tindahan, Isani, yung major sponsor nato karon sa atong mga raffle sa Under Armour ng mga cap, okay Sir Sunny Ri,
Delight Bar and Restaurant, naragyapon daw din karon gabi na. Para sa ikaw nga battle, gikan sa kong tuo, magsaba para kay Sarex. Ay, Sarex Daybay, ikang pangantukan. Shoutout din ko sa akong mga barkada dal Dublin, no? Gikan sa kong wala, gikan malay-balay, magsaba para kay Spicer. Siya na talaga kayo po. O nga, trono sa aro. Uban pa mga liga kayo. Nagkwento sa mga bro. Sayo na sa inyo ha. Sayo na sa inyo ha. Okay. Gipili ni Spicer nga siya ang mauna. Sila ang battle. Straight to tagdo ka minuto by judges. Prepare mo sa inyo ha. Ang kwan. Doon mo diri. Kay para mag-continue na ta. Okay. On na round para kay Spicer. Yo! Ngayong gabi, Vineyard! Namiss ko to. Pero mas namiss kita, sir. Ilabas mo yung 5 hurado noong quarter. Tuturuan ko lang sila kung paano yung tamang paghurado. Sarap batil, putang ina nyo, 5 hurado ang sasarap yung pag-uuntugin, tangina. Kaya shout out sa inyo, gago. Syugat yapon! Naanasay nasag sa gubat, nasag? Oo, gubat. Kasi gera ang aabutin mo ngayon. Bawat lagay ko ng para sa bala, pasok ka ng tira. Kahit harangan mo pa ng tangki di gera, magkaubusan man ng bala, pero dito mauubusan ng bara. Bars, bitch. Ibinigay ka sa akin para turuan ko daw ng leksyon. Gusto niya daw mapasakamay yung 10,000. Ang taas ng ambisyon. Paalala ko lang, sumali ako sa liga, hindi para sa pera. Yung 10,000, ang ina sa inyo na. Kahit pagkatihatian nyo pa yan sa harap ko, hindi ko yan ipagdadabog. Kahit isama mo pa si Rilly at Jumaw, hindi ko yan ipagdadamot. Kasi ako, yung sinilihan ko dito, hindi para sa pera. Respeto, pakisama, talentong ibinigay sa akin ng Diyos. Yun ang aking talentong ibinigay. Kaya hanggang dito ka na lang. Kaya bago ka magmagaling, matuto ka munang respeto sa una. Ha? Gago ka? Ang bata mo pa. Isa siya. Isa ka. Sa lahat ng mga batong imsing tangang nakikipag-agawan sa 10,000 kay Kaylay, hindi matatas sa kanila. Tapos sabi pa niya, hindi daw siya mukhang pera. Bro, hindi ka naiba. Katulad ka rin nila, tanga. Kaya shout out sa hari ng... Saan ba yun? Oh, yun. Kaya shout out sa hari ng vlogger. Na laging nagsa-shout out ng mga basketball player. Kaya ka lang naman sumikat. Kasi hari ka, di ba? Kaya abangan mo sa freestyle, tangina, babasagin kita. Kahit ngayon, i-call out kita. Hari daw siya. Naging hari ka lang sa social media, hindi dito, tangina ka. Yo! Ha! Una sa tanan. May gabi, nag-una sa nangangarin na day. Spacer, ang ngalan. Karon, nagkita na ta. Ilingat ikay pamata. Paminti na lang kang tulog. Kaya bisag karon, utang na ako gikan sa imong liog. Padulong sa imong tuhod. Bro, gay na hinay naman kang kurog. Hoy. Karon, kami na po ng dayo. Dako kay mig respeto din mo. Pero di ko miginahan. Magkani matubang sa ako, sir. Ganun kay hinay-hinay naman kadako ang ulo. Ako nagpasalamat dahil sa akong nagdala. Karon, nga nag-aabot ko ng luwaa, pagkayawaa. Ang galang ko na yung mas, kanay na mong inong naunga.
Di ba wala man ko sa tuwa? Karon, dili na ti ka dali-dalion. Kay gusto ka, kay sa kuha ka mahulog. Kay ako, bisag karon sa taon-taon, basin diri ka sa akong tubangan mo luhod. Spacer. Sa atong duha, ang gusto na ako nga ikaw ang mairis. Kay sa atong duha gyud, wala gid ko na imong space. Kay basi karon, ikaw na ang maimong eraser. Sa akong yan ni Dribay, bahala mapildi bro. Kay wala ko nagsulat, kay busy kay ko sa akong eskwela. Sa akong round freestyle na ako bay. Pero sa kadaghan mo ipangagian nga tulay, murag ka na sumbak, ka na sumbok, ka na bunan, ikaw maigo. Di na mo ka makayuko, kay kung makayuko, manoon ka. Di ka tumpas akong pinumo. Kadaggang tulay na iyang naagian bay, murag sa kuha di na ni kaligay. Kaysa imong bisan sa ako rang banangon, bisan sa imo rang lagay. Bisan kita kato sa inyong likod, sa inyong malay, dagko kay kaginayhay. Ano to mga spacer? Ba, grabe ka init, hindi maskara, oy. Yo, wala ni crowd control. Wala jokes, kadali lang. Gamay ka nga nante. Wala ni crowd control, wala jokes, puros ni personal o real jokes. Game! Ganto. Ay, sabang. Sila daw yung mga dikoy sa liga. Mga pinapakain sa dayo. Mga piling hip, mga walang silbi sa hip-hop. Na parang si Rel G at Jumaw ng tirapunto. Hindi daw kayo marunong magsulat at maglibat. Yun ang sabi ng propeta ng tula. Ginagamit lang kayo ng mga ghostwriter nyo para lalong lumakas kaming mga dayo. Pasalamat ka sa papa mo. At pinigyan ka pa ng laban sa syudad kahit ang hina mo. Pareho lang tayong natalo ng huling laban, pero yung pagkatalo ko may rason, o may dahilan at rason. Masyado ko kasing ginalingan yung laban, kaya lumagpas ako sa oras at limitasyon. Yung mga hurado, ginalingan yung pagluto. Nangangamoy mantika yung baboy. Ang entablado, sana ba yung simple rhyme nyo? Kaya hindi pabor sa akin mga hurado. Pasimple kong nilagyan ng sebo yung mga rima. Kaya yung mga hurado naging tanga. Simple, rima, boss, alam mo kung sinong tinutukoy ko. Ikaw, yung pagkatalo mo, dahil yan sa iyong kabubuhan. Marunong ka nang magsulat, pero wala ka na namang nalalaman. Sa kadudubi mo yan, tanga. Huwag mo kasing gawin sigarilyo yung may tea. Magputi ka, huwag lang puro pula. Kaya shout out again. Hindi ikaw yung gusto kong magalaban dito. Gusto ko yung taga Valencia. Bababuyin. Parang kinantok to si Mia Khalifa. Hindi ko na kailangan pangalanan, boss. Kaya ilabas mo na si Rick Vince. So yung mga crowd, kaya mo yan? Gusto nyo ba ako mag-freestyle? Kayamanan ko yan. Pero kailangan bang bababuyin kita sa round 3 ko? Personal, madafaka, may anak ka na pa? Oo, sa round 3. Abang-abangan mo. Ayaw ka. Ayaw ko nang nagpasan ng mga oras ko. Baka magalit na naman siya at magreklamo. Ang taas ng battle spacer, parang ayaw kong i-upload. Sir, kabalo ko nga kabalo ka magsulat. Pero wala ko kabalo. Kung wala ka kabalo, ako tigbasa sa tanan ni mong sinulat. Ha? Ako tigbasa sa tanan ni mong sinulat. Kung ako ay mong ignon nga, wala pa ko sa imo ni tukong. Pero sa una na to, pero karon, kaya na natong butlon, isang taas di mong bukton.
Ikaw may nakayo ang panahon. Kung sa imo nga wala pang igong-igong. Pero tinuod bitaw. Kaysa ako ang paglakaw, na ako ng tumba, ng kanang-imong naong, at hinahinay ng baga, kanang-imong naong, ako ra ng malakaruhan ng taon-taon, kung di rin nakasaku ang atupangan ng lukod. Kaya nung may nakayo ay, ako, wala igong kayo nakasulat. Pero kani, wala ko nagdaog. Wala ko nagdaog nga ako makadaog. Kaya ang ako lang, pakaan ni Guru yung magagano sa ako. Ah, tangina, okay na. Wala sa lugar kung buhaton ba, please time ka, o kape na. Sige, real talk, personal jokes na ni. Pwede, pre? Sorry. Round 3 game! Gusto mo personalon tagad, bastuson tagad ang hina ka. May anak na daw siya. Talagang ipanalandakan niya na kamukha daw kuno niya. Minamahigi pa niya pero hindi niya kamukha. Nung paglabas ng bata, proud na proud pa siya. Kasi magiging ama na siya. Yo, congrats man. Imbitahan mo ako sa ninyo ha. Bunya ka na. Kaya tangin na hayop ka. Paano ka magkakaanak? Ibaog ka! Tapos sabi pa niya, iimbitahan sana kita sa darating na fiesta sa Pangantugan ngayong Oktubre. Ikaw sana ang unang kukuhanin kong ninong. Ihayop ka? Maging ninong ko? Hindi mo kamukha? Tapos sabi pa niya, paano ba magkaroon ng sariling bata? Hindi kumantot ka na! Pero sige, seryoso, ito na. Nagkaanak daw to. Pero hindi niya kamukha. Yung balat sobrang puti. Tangina, yung balat mo sobrang itim. Gago ka ba? Hindi ka nga nakaranas makipag-sex life. Hanggang shake hands ka na lang. Tapos paano ka magkakaanak? Hanggang kumot ka lang pahit dito bulat. Huwag ka ano yan, kasi pipirahin kita, anak mo pa yun. Kaya, sa patin na to, para wala akong gana, babawiin ko sa pistol, kaya tagbas at gimar, manda na kayo, dahil babawiin ko to, pero ito, kakatayin ko muna mag-isa. Kahit dalawa pa kayo, balik sa una, kahit dalawa pa, ikaw na lang isa. Bakit pwede pa mga Anak siya, anak daw na po ito, putang ina pag umangkon ko to. Ayaw pagbuot, o grabe ko ka ito. Wala kayo kagatanaw sa imong naong, o kaling imong paanit ng grabe, bumagaling na ka brown face sa kuha kung ako itupong. Kung sa tuwa lang, liyong na kayo kung kasi si Muhag yun. May buntag ko to, hapon, hindi makakaon, pero masin na yan, imong ginandong. Dahil like to, hindi kong kanon. Eh, ikaw, ay, wife, freestyle ni wife. Ay, freestyle ni wife. Wala, ito kasulat. Pero, nag-anlig ako araw na makasimbol kung paano ko yung sinulat. Eh, wala ko po nabingon ng mga makadaog. Basta kaya nga ako lang, kanina ko natumban. Mga ino, magnaw nga ako ng iatata. Sige, sir. Kung karon ako na nangitay. Ay makaingon manggaling siya. Kalian sa inyong panahon. Kung sa kuha, wala kang ikaw karon. Ako na kayo pagkamang o itong tindakan. Ako na kayo imuon. Bawa mo yung hungay o Wala ko na rin damay na ko. pagkaano na talagang magbubat. Okay, may sama pa natin ano na abay. Okay, judges. Tagwas. Okay, judges. Ako naman istorya ha, kanina, ilibre ko tayo pagkaon para natay kusog. Kari ko lang dua. Ang ilang kulang ani kulang rin barong. Pero seryoso
so ako sarikta lang ng mga galawan. Sa first, sa kanyod, sa pinakauna nga battle is kani siya, si Sarix. Kanya siya, buwi kaya mga litera ba? Yang yaman, yang first kan ba is kaning wala niya ginapuin ang kan ba, yang kontra ba, dili kay rikta. So, first sa basta ikaw. Ay, sakto. Basta, dili ko. 1-3, dili ko kang 1. Sorry. Maganda naman, Spicer versus Alex, all rounds ako iboto si Spicer. All 3 rounds, nakapakandam yun si Spicer because sa round 1 niya, medyo isa pa siya gamay siyang kontra, pero si Alex, huwag niyo siya kapandam kay puro siya freestyle, so kailangan dito kung ano tagira, kapandam dito sa atong kontra, dapat makasulat ka para makabuto yun, makaigaw dyan sa atong kalaban. So, kaya nga, respeto niya po sa duha ka MC, kang Sarix, nga ika pagpanantukan niya, abot dito sa Valencia, ato siyang pagpakan mga good. Kita ko siya, labi ka, kang specialist kita po kay nakapandan. So, muna na. Salamat. Yours do next. Gusto nyo kay magduhan na sila ng pero base lang ko sa overall na lang yun kay hindi mo sa stage presence na kung sa mag-atbang mo. Pero akong gibuto is si Spacer. Gusto ko siya tingin, dapat yung pangalan speaker. Joke. Bitaw, round 1, murag hatag ito na wakang Sarix kay although gahit kasi ko na to, yung mga linya is sulit. Pero dili ni direct sa kalaban kay isang gina sa itong puntoy sa rap battle is puntoy sa kalaban, di ba? Kaya dapat direct. Kung nakapal lang ang kwan is nagkwan siya freestyle pero nagam siya yung punto dara yung mga style pero sa round 2 murag complicated yung to kay sa Rex paingon niya nga yung anak tingnan yung anak GG yung pagmangkon bitaw overall kung sa magbasing ako sa overall ang kwan ko kayang species kay mangandam lisod ko ba ang mangandam magsulat ka tapos freestyle lang ka dapat so tatanan mo sa sunod nga mo battle nila dapat sila mangandam ita hindi mo tarap freestyle battle natin giapilan dapat magsulat ita kay mo kinang ka nakapila na bre kapila freestyle. Okay. Hello bro. About to sa itong touches by 2-1 para kay Spicer. Next battle na to, Yobs of Jeric Beans. Ang honest sa Kogigama competitor that ako nang ibarapon sa ang Kogigama perfume sa katong nag-avail sa to ang raffle ticket nga 50. So, mayo og isa ka representante nga mubunot ani. Kasi mubunot ani. Dili bro, bunot bro. Upat ra ka bok nag-avail sa to ang Kogigama. So, ima na bala bro, di mo ka ano na. Sa number bro. Number 02. Isa yung number 02 din na. Number 02. Yung Kogigama ko. Mayas! Yeah. Kogigama. Salamat. Kasi masunod ko sa Kogigama. Salamat, love you. Love you. Okay. Kaya nakatawag sa to ang perfume. Kogigama. Raffle na nato na isa na to ka t-shirt sa Kogigama gyapon. Isa ka produto bro. Sa number? 27. 07. Kita na yung number 07 din na. 07. 07 sa ticket. 07 sa ticket. 07 sa ticket. Wala pa? Okay, 07 sa ticket. 07 sa ticket. Para sa itong raffle na. Yung so, Jeric Beans, prepare mo drin. 07, ticket na to, 07. Kinsay na-add na. Okay, kadali lang nga. Hindi, marasara mo drin, bro.
Okay. Gusto sa nato niya. 07. Okay, dali ma'am. Si ma'am. Siya. Okay. Gikan sa Kogigama nga t-shirt. Kogigama clothing brand. Ma'am, ikaw ay nakabulit sa ito ang card, ma'am. Thank you na ito, ma'am, sa Kogigama. Okay. Thank you, ma'am. 07. Well, napatay doon ka ng 3 para sa 15. Pwede mo na i-file lang ang Kogigama, ma'am. I-search name mo Kogigama. I-follow ko sila. I-picture ka, pwede mo na okay, para sa itong ikatulong na battle. Okay na, wala bro. Andang na ako. Okay. Next na performance, Marley. Prepare Marley.